Good day, dearest Josephite Marelian servant leaders. In behalf of the family of the Oblates of St. Joseph Schools, I am happy to welcome you to our first ever virtual students orientation. This orientation to students is an important part of our preparations for the upcoming opening of school year 2020-2021. And to start with, let us first acknowledge and thank the Almighty Father, as we all remember that we are in His most holy presence. Sa mga minamahal naming mga mag-aaral, Marelians of Joseph Marelo Institute, San Juan, Escola San Giuseppe Marelo, San Pablo City, at Don Antonio Zozuarregui Senior Memorial Academy, Antipolo City, Familians of Holy Family Academy, Padre Garcia, Batangas, Mercedarians of Our Lady of Mercy Academy, Taysan, Batangas, Jamesians of St. James Academy, Ibaan, Rosarians of Santo Rosario Academy, Barangay Alupay, Rosario, Batangas, Josephians of St. Joseph College, Rosario, Batangas, and Seminarians of OSJ Minor Seminary in San Jose, Batangas. Magandang umaga sa inyong lahat. Kumusta kayo, Josephite Marelian servant leaders? It is always my prayer that you will find yourselves safe, healthy, and holier every day. When we find ourselves living and growing in these trying times, but the more we go on in the midst of the storm, the more satisfying are our successes and triumphs. Sa dami ng nangyaring mula nung magsimula ang taong 2020, masasabi nating ang taong ito ay kakaiba sa lahat.
Unang buwan ng taong ito, naranasan natin ang hirap dulot ng pagsabog ng Bulkang Taal. Hindi pa rin tayo nakakabangon sa trahedya ng Taal. Hinarap naman natin ang hirap dulot ng pandemyang COVID-19. And even until today, the coming days remain to be uncertain. But we have to move on. We cannot just simply wait for what is to come tomorrow. But as our days unfold, we have to face realities head on, not turning back to anything, and not even becoming numb and dumbed over what lies tomorrow. Lahat tayo nagpipilit magtuloy, mabuhay. At sa pagpapatuloy nito, nandyan pa rin ang hamon na harapin ang tinatawag natin ngayon na new normal. And there is even new normal in education. Department of Education in the midst of this pandemic emphasized that education must never stop. Ang mga paaralan ng Oblatos ni San Jose ay tuloy din sa paghahanda para sa pagsisimula ng taong pampaaralang 2020-2021. Sa mga nakaraang buwan, nagsimula ang pagpaplano, paghuhubog sa inyong mga guro para ihanda ang kani-kanilang mga sarili sa pagbabagong dulot at hamon ng new normal in education. At katulad ng hamon ko sa inyong mga magulang noong kanilang virtual orientation, ang lahat ng ito ay hindi magtatagumpay kung wala ang tulong nila at sa pamamagitan na rin ng inyong pakikiisa, pangunawa at taos-pusong pagtanggap sa mga programa naglalayon para sa inyong pagkaalam, paglago at pagkatuto sa inyong mga aralin. Hinihiling ko sa inyo mga mahal naming mag-aaral, ang taos-puso ninyong pakikiisa at pakikipagtulungan sa amin, lalong-lalo na sa inyong mga guro at sa inyong mga magulang para sa ikatagumpay ng taong pampaaralang ito. Sa ating pagtutulungan, tayo ay magtatagumpay. Una sa lahat, nais kong ipabatid sa inyo na ang pasimula ng pasukan sa lahat ng paaralan ng Oblatos ni San Jose ay sa ika-24 ng Agosto. Ito ay sa pagsang-ayon sa mga direktiba ng Kagawaran ng Edukasyon at mananatili po tayong susunod sa mga patakaran ng nasabing kagawaran. Marahil ay narinig na ninyo ang pagbabagong iniulat patungkol sa pagbubukas ng klase na gagawin sa buwan ng Oktubre. Subalit ang mga pribadong paaralan ay pinahihintulutang magbukas ng maaga sa itinakda kung ang mga ito ay may nakahanda ng pamamaraan ng pagtuturo maliban sa nakagawiang face-to-face. Kung sakalin man may pagbabago pang mangyayari sa mga susunod na araw, kaagad namin itong ipapaalam sa inyo at sa inyong mga magulang. Hinihingi po namin ang inyong patuloy na pag-unawa sa mga bagay na ito. At ang ating pong paaralan ay asahan ninyo sumusunod sa kung anumang patakarang ipinatutupad ng Department of Education. At bilang pagsunod rin sa iba pang mga patakarang ipinatutupad, nais ko pong ipabatid sa inyo na ang ating mga paaralan ay magsasagawa at gagamit ng Flexible Learning Experience o FLEX bilang pamamaraan sa pagtuturo sa inyo. At manatili tayong online sa buong taong pampaaralan. Sa mga nagtatanong tungkol sa kakulangan sa koneksyon sa internet, pinagsikapan po naming matugunan din ang inyong mga pangangailangan sa pamamagitan ng pagpili at pagbibigay sa inyo ng LMS o Learning Management System na maaari ninyong magamit kahit na mahina o kung minsan ay wala kayong koneksyon sa internet. Maaari lamang na i-download ninyo ang mga aralin sa mga panahon at lugar na meron kayong nasasagap na koneksyon. Ito man ay sa inyong bahay o sa pamamagitan ng pagpunta ng inyong mga magulang at guardian sa school natin para mag-download. Dahil may kapasidad ang ating mga providers na tinatawag na
synchronization. Pag nakasagap na koneksyon ang inyong gadget, automatic na magda-download sa application ng ating LMS provider ang inyong mga aralin. Sa ganong paraan, kahit sa inyong bahay, handa na ninyong buksan at i-browse ang inyong mga lesson at class activities. Also included in this virtual orientation are the guidelines for smooth implementation and conduct of our online and blended learning classes. The environment may be away from school, but your dedication should remain to be scholarly. Other guidelines, such as the use of our library applications provided to us by Koha Library Systems, will be discussed to you by your teacher advisor when you start to meet for your classes. My dear Josephite Marelian students, Saint Joseph Marelo once said, "Educating the mind is nothing if the heart is not formed." In our experience of learning this school year, let us not only be enthusiastic in our feeding of minds with knowledge, but let us also be fervent in adding love in everything that we do, even in the midst of uncertainties. Feeding both our minds and hearts can mean greater knowledge, and hopefully it will bring us to greater knowledge, which is wisdom. Panguli, sa inyo mga minahal naming mag-aaral, maraming salamat. At nawa, patnubayan tayo, lalong-lalo na kayo, ng puong may kapal sa tulong at panalangin ng mahal na Birhen Maria, ni San Jose at ni San Jose Marelo. Muli, salamat at magandang umaga sa lahat. Let us serve the interests of Jesus like Saint Joseph. Learning is a child's right, and education is an investment for the future. Thus, education must continue in spite of the unfortunate situation we are into at present. The opening of classes for all Oblates of St. Joseph schools is set on August 24, 2020, Monday. Ito ay alinsunod sa ipinalabas na memorandum ng Kagawaran ng Edukasyon na nakasulat sa DepEd Order Number 007 Series of 2020 on school calendar and activities for school year 2020-2021. An important part of the academic program, which I shall present to you, is the learning delivery mode of the Oblates of St. Joseph schools. We are proud to announce that we shall be offering flexible learning experience adopting the blended learning, a combination of distance and face-to-face modalities. It shall implement the TEP-Ed K-12 curriculum enriched by the principles of Catholic education. Likewise, it is aligned with the DOH, IATF, and the local government units' directives. To better understand the Oblates of St. Joseph Schools' flexible learning experience, let us intently watch this video. Welcome to the home of Nazareth. Bilang tugon sa hindi inaasahang agarang pagbabago sa pambansang sistema ng edukasyon dulot ng COVID-19, ang mga paaralan ng Oblatos si San Jose ay nagbuo ng plano para sa e-learning upang matiyak sa mga mag-aaral at magulang na ang pag-aaral at pagkatuto ay patuloy na dadaloy sa lahat niyang paaralan.
Ano ang OSJ Schools Flexible Learning Experience o FLEX? Ito ay tugon ng OSJ Schools upang masiguro ang pagpapatuloy ng pagtuturo at pagkatuto sa gitna ng pandemya. Flexible Learning Experience, the OSJ Schools Way. Ang blended learning ay tumutukoy sa iniakmang pagkatuto ng mag-aaral at pagtuturo na isang kombinasyon ng mga modular, distance, at elektronikong pamamaraan upang epektibong makamit ang mga target na karanasan at bunga. Distance learning. Ang distance learning na tinatawag ding distance education, e-learning, at online learning ay paraan ng edukasyon na ang pangunahing elemento ay physical separation ng mga guro at mag-aaral habang isinasagawa ang pagtuturo at ang paggamit ng iba't ibang mga teknolohiya upang mapadali ang komunikasyon sa pagitan ng mag-aaral at guro at mag-aaral sa kapwa niya mag-aaral. Ano-anong instructional materials ang gagamitin? Una, learning management system at pangalawa, learning packets. Ano ang learning management system? Ito ay isang repositoryo ng pag-aaral na naglalaman ng mga gawain at tugubiling sunod-sunod na nakabanghay para sa bawat paksa na magagawa ng bawat mag-aaral at makukumpleto sa kanyang sariling kapamaraanan at kaginhawaan. Naglalaman ito ng mga video, online na mga pagsusulit, mga board ng pagsusuri ng mag-aaral, mga takdang aralin, mga konsepto na may iba't ibang mga board ng talakayan, mga talahanayan ng feedback ng mga guro at mga magulang at mga nakahandang mga kasangkapan ng pagtuturo. Para sa pre-LM and elementary department, ang ating magiging learning management system provider ay ang TechTeach. Samantalang para sa junior and senior high school department, ang ating magiging learning management system provider ay Quipper. Ano ang mga learning packets or learning modules? Ang mga ito ay angkop na materyales sa pagtuturo mula sa online na mapagkukunan o mga aralin na inihanda ng mga guro at gagamitin ng mga mag-aaral sa panahon na offline. Paano kaya makukuha ang learning packets? Narito ang procedure sa pagkuha at pagbabalik ng learning packets. Maaaring makuha ang learning packets sa inyong respective barangay. Dapat maging malinaw sa lahat na kung saan ninyo kinuha ang inyong learning packets ay doon ninyo rin ito ibabalik upang mabigyan ng marka ng subject teacher. May mga nakatakdang mobile teachers na siyang magdadala at kukuha ng mga natapos na worksheets or activity sheets. Gayon din naman, ang pahihintulutan lamang kumuha at magbalik ng learning packets ay ang mga authorized persons. Kailan makukuha ang mga learning packets? Magtatakda ang paaralan ng schedule ng bawat barangay batay sa tracking na isinagawa ng mga advisor. Tandaan na hindi dapat ipagsawalang bahala ng mga mag-aaral ang ginawang tracking ng kanilang advisor sapagkat ito ang pagbabatayan kung anong magiging paraan ng pagtuturo. Sa anong pamantayan magiging matagumpay ang flexible learning experience bilang paraan ng pagkatuto? Students must be officially enrolled to have access in the Learning Management System or LMS. Ang mga tagapamanihala ng paaralan ay magtatayo ng matibay na infrastruktura na daluyan ng internet sa mga itinakdang lugar sa paaralan sa pamamagitan ng tulong ng IT department at pakikipagtulungan ng mga LMS providers. Ang punong guro, mga coordinator at lahat ng mga guro ay sasailalim sa mahigpit na pagsasanay sa mga paraan at teknolohiya ng pagtuturo at pagpaplano ng aralin sa online at offline. Ang mga magulang ay dadalo sa mga pagpupulong ng paaralan sa mga itinakdang araw para sa mga update. Ano ang magiging batayan sa pagpili ng instructional material na gagamitin ng mag-aaral? Para sa mga nag-aaral na may full internet connectivity,
Bibigyan sila ng kumpletong mapagkukunan sa online, mga aralin at aktibidad na isasagawa ng synchronously at asynchronously. Para sa mga nag-aaral na may limitado o walang koneksyon sa internet, may mga work text na gagamitin ang mga mag-aaral. Ang mga magulang ay kaagapay ng paaralan sa bagong learning modality upang matiyak ang patuloy na pagkatuto ng mga mag-aaral. Parents Guide to Supporting Children's Learning. Panatilihing nakafocus ang atensyon ng inyong mga anak sa mga gawaing pampaaralan. Bawasan ang mga oras ng kanilang paggamit ng gadget maliban kung kinakailangan upang matapos ang mga gawaing pampaaralan. Magiging mas maayos ang natapos na gawain ng mga mag-aaral kung lalagyan ng tahimik, komportable, at maaliwalas na study corner sa bahay ang mga bata. Maglaan ng mga panahon upang matutunan kung paanong gamitin ang mga digital tools ng mga anak. Maging inspirasyon sa ibang magulang sa pamamagitan ng pagbabahagi ng natutunan tungkol sa bagong kalakaran ng pag-aaral ng mga bata. Panatilihing sumusunod sa regular schedule ng online o modular classes, kasama na ang pagsunod sa oras ng recess at lunch break. Huwag hayaang parang nasa bakasyon pa rin ang mga bata. Paalalahanan sila na may mga gawain silang pampaaralan na kailangang tapusin at ipasa. Magkaroon ng balansing oras para sa paglalaro, kasiyahan at pag-aaral na nasusunod pa rin ang quarantine protocols. Maging kaibigan ng paaralan. Bilang napakahalagang kaagapay ng paaralan sa paggabay sa mga bata, gawing bukas ang linya para sa komunikasyon, koordinasyon at konsultasyon sa mga tamang kinauukulan sa paaralan. These are the policies and guidelines which should be observed by all students of the OSJ schools. Our dear students, conduct of classes for the school year will be much different from the usual practice of the schools. Adopting the distance learning, there are some guidelines to follow to ensure the smooth flow of online and offline classes. Students on online setup are expected to attend their online class regularly by participating in activities such as submitting assignments, engaging in discussion boards, completing activities and exercises, attending online chats, and so on. Simply logging into LMS will not correspond to your attendance on that day. Para sa mga mag-aaral sa online o modular distant learning, magsisilbing attendance nila sa araw-araw ang mga isusumiting natapos na gawain. For all students attending classes online, you must wear school uniform every Monday and t-shirt with collar every Tuesday to Friday. PE uniform or Marelo shirt must be worn every Friday. And for new students online, white t-shirt with collar is the uniform from Mondays and any colored polo shirt with collar from Tuesday to Friday. Online classroom is a classroom and certain appropriate behaviors are expected when communicating with both classmates and teachers. These guidelines for online behavior and interaction are known as netiquette. Ang mga inaasahang pag-uugali at pagkilos ninyong mga mag-aaral online ay katulad din ng mga inaasahang pag-uugali at kilos ninyo sa face-to-face learning. Kung kaya naman, may mga itinakdang panuntunan ang ating mga paaralan sa mga bagay na ito. Security. Remember that your password
is the only thing protecting you from pranks or more serious harm. Do not share your password with anyone. Request for a new password if you think someone else might know it. Always log out when you are finished using the system. When communicating online, you should always treat your teacher and classmates with respect in email or any other communication. Always use your teacher's proper title. Use clear and concise language. Limit and possibly avoid the use of emoticons. Be cautious when using humor or sarcasm, as tone is sometimes lost in an email or discussion post, and your message must be taken seriously or sound offensive. Be careful with personal information. Do not send confidential information via email. When you send an email to your instructor, teaching assistants or classmates, you should use a descriptive subject line, be brief, and avoid attachments unless you are sure your recipients can open them. Message board netiquette and guidelines. When posting on the discussion board in your online class, you should make posts that are on topic and within the scope of the course material. Always give proper credit when referencing or quoting another source. Always be respectful of others' opinions, even when they differ from your own. When you disagree with someone, you should express your differing opinion in a respectful, non-critical way. Do not make personal or insulting remarks. And be open-minded. Tips on online distance learning. Before the session, prepare all the needed materials for the subject. Clear your workspace of any distractions. Set up your device and secure a stable internet connection. During the session, listen attentively to the discussion and participate actively. Take down notes. Show your teacher discipline and respect, even if your classes are online. If you have a concern to raise during class, alert your teacher properly. Avoid making unnecessary noise and distracting your classmates. Do not eat while the class is ongoing. After the session, organize the notes you took down during class. Take a short break. Accomplish other academic tasks. And prepare for your next class. In terms of class schedule, the school will be providing you with a detailed class schedule by grade level. For online classes, we have allotted certain minutes as consultation periods between the teachers and students or even teachers and parents. Ang mga oras na ito ang magsisilbing komunikasyon ninyong mga mag-aaral at inyong mga magulang sa ating mga guro ukol sa mga tanong o paglilinaw sa mga leksyon sa nasabing araw. Maaaring isagawa ito sa pamamagitan ng phone calls, video conferencing, Zoom, Google Meet, chat, email, text messaging at iba pa. Saturdays are still considered class days. Subalit ang araw na ito ay gugugulin lamang ninyo sa pagkukumpleto at pagsusumiti online ng inyong mga performance tasks o written exercises mula sa mga guro. There will be specified time for submission per subject to ensure that there will be smooth flow of submission.
ang ating mga paaralan ay may mga itinakdaring panuntunan sa mga learning packets na ipamamahagi sa mga mag-aaral sa modular distance learning o offline. These learning packets or handouts will be delivered to a specified location in a certain barangay where parents or guardians can claim the said learning materials. Parents or guardians may provide flash drives when teachers can save the copies of discussion videos of lessons in the different modules. Maaari rin itong direktang kunin sa mga guro kung malapit lamang sa paaralan ang inyong tirahan. Learning packets are reproduced for all students, both online and offline. Gagamitin ninyo ito sa inyong note-taking habang isinasagawa ang klase. Administration of examinations. Assessment is a key component of learning because it motivates the students to learn. Even with the shift in the educational landscape in the country due to the pandemic, our learners still need to be assessed to gauge the learning that they have acquired in the lessons given to them. For this school year, your major examinations, the monthly and quarterly exams, are administered online or offline. Ang mga mag-aaral sa online at offline ay magkakaroon ng parehong hanay ng mga asignatura at oras upang masagutan ang mga pagsusulit. Examination copies for offline are delivered to certain locations in different barangays in the morning of the scheduled examinations and are picked up after the scheduled time allotment. Bilang bahagi ng pagtataya sa inyong mga mag-aaral, ang paraan ng pagmamarka na gagamitin sa taong ito ay batay sa ipapalabas na panuntunan ng kagawaran ng edukasyon. Our schools will abide the sets of policies of the Department of Education to ensure correctness and valid grading to our learners. Grades will be sent to your email accounts where parents can view them. Thank you so much, students, for patiently listening. Kasabay ng Flex Learning Modality, patuloy ang magiging serbisyo ng mga guidance centers sa ilalim ng paaralan ng Oblatos de San Jose sa pamamagitan ng distance o online delivery. Kabilang dito ang mga information services, consultation services, research and evaluation, at marami pang iba. Ang guidance curriculum ay gagawing modular o sa pamamagitan ng LMS. Sa ngayon, lahat ng mga guidance centers ay may kani-kanilang mga Facebook page na maaari ninyong bisitahin para sa mga impormasyon hinggil sa aming mga serbisyo at iba pang dagdag na kaalaman. Bilang pangangalaga sa kalusugang pangkaisipan o mental health ng ating mga mag-aaral, ang lahat ng mga guidance centers ay bukas para sa online consultation. Ang lahat ng mga mag-aaral at maging ang kanilang mga magulang ay maaaring magpatala online sa pamamagitan ng pagpunta sa URL na makikita sa inyong mga screen upang mag-fill out ng form kung saan hihingin ang mga importanteng impormasyon. Maaring magpatala kahit anong oras o araw, ngunit ang magiging schedule ng consultation ay mula Lunes hanggang Biyernes, ika-8 ng umaga hanggang ika-4 ng hapon. Makikipag-ugnayan ang mga guidance facilitators ng bawat paaralan sa pamamagitan ng email o text upang ipaalam ang schedule ng consultation at platform na gagamitin. Maaring ikumpirma ng nagpatala ang magiging schedule at maaari rin naman itong i-adjust kung saan magiging convenient ang parehong panig. Ang mga platforms na maaaring gamitin ay sa pamamagitan ng video call o Google Meet,
chat services sa pamamagitan ng official account ng mga guidance center o sa pamamagitan ng audio call. Dahil ang mga platforms na ito ay may kaakibat na problemang teknikal na kung saan walang kontrol ang parehong panig, ito ang isa sa mga magiging problema na dapat nating paghandaan at pagpasensyahan. Ang ethical standards ng confidentiality ay mananatili kahit sa online delivery. Dagdag rito, ang pag-record ng kahit anong bahagi ng magiging session ay ipinagbabawal. Ito rin ang magiging panuntunan para sa routine interview sa mga mag-aaral. Para sa iba pang impormasyon, maaari ninyong bisitahin ang mga Facebook pages ng Guidance Center ng inyong paaralan. Maaari lamang i-type ang acronym ng inyong paaralan at ang salitang Guidance Center sa search engine. Maaari ring bisitahin at mag-message sa Facebook page ng The Oblates of St. Joseph Guidance Center kung meron kayong dagdag na suggestion o mungkahi. Maraming salamat po. The pandemic that we are experiencing today affects the whole world. It is not in our country alone. Our lives have been turned 180 degrees from the old normal that we are used to the so-called new normal that we are somehow forced to adopt to. We are faced with challenges in almost every facet of our lives. And at the moment that it was felt, our world almost stopped. The effect of this pandemic is also felt in the educational system. How can there be transfer of knowledge in the OSJ schools if there are no face-to-face classes? How will they be possible? How can we reach you, our students and pupils, because you are not allowed to go out of your homes? The moment when the lockdown began was a moment for us to stop for a while and reflect based on the news that were being broadcasted. Our school year was curtailed by the sudden advent of this COVID-19. We were not prepared for this. There were so many what ifs. What are we going to do, and how can we step out of the uncertainties that were being presented? In this light, the administrators of the Oblates of St. Joseph took a very big leap of adapting to a system that may be very new to us. We have to, because we want to let you feel that no challenges in this world can stop us from transferring learning to you, our students. The flexible learning experience, or FLEX, that was previously discussed was designed in order to cater and reach out to all of you. Our FLEX modality was conceived to see to it that there is an equal transfer of learning to all of you and that no OSJ school student or pupil will be left behind in receiving the kinds of education that we are adhering to. Please do not forget that you, our students, and your parents are our first consideration in all the actions that we are doing. We are not certain that we will not encounter any problem in our first staging of this modality. But rest assured that we will not leave any stone unturned in order to give you the best learning experience that will be possible. We are very positive that we can serve you even better, just like the years that have passed. Our urgent prayer is for all of you and your families to be safe always until this pandemic ends. God bless you all. We are looking forward to a successful 2021 school year. Please let us know how we can help you have the best possible distance learning experience.
Serve the interests of Jesus. Like Saint Joseph. Thank you and God bless.